Hi guys! Hello, hello! Guten Morgen! Herzlich willkommen sa aking YouTube channel. Hello, hello! Kamusta po kayo? Say good morning to my beautiful flower. Di, ang ganda-ganda pa rin niya. Ay, ang ganda-ganda. Charot. Di, nilagay ko siya sa yan, no? Tapos, alam nyo ba, ang magandang gawin sa bulaklak para tumagal sila, tapos talaga, maganda yung nila. At mas tumagal yung kanilang life is, lagyan nyo sila ng sugar. Yes. Kasi kailangan nila ng sweetness. Charot. Oo, totoo. Kasi nga, kasi guys, alam niyo ba, yung asawa ko, mahilig yan magbigay sa akin ng bulaklak. Ayan, tignan mo. Ayan. So, alam mo yun. Tapos, pinaano ko talaga siya. Tapos, yung tag ito, para tumagal yung kanyang life. Ganyan. Alam mo yun. So, yeah. And then, nilalagyan ko siya ng sugar. Ayan. So, lagay ko kayo dyan sa aking mga condiments. Magandang pwesto kasi itong condiments. Nilalagay ko muna ito dito. Kasi nga asawa ko guys, may magbigay ng ng flour. Ganyan. Talaga. Ayun. Ang happy ko kasi ako yung tipo na tao na gusto ko binibigyan ng mga kalak. Oo, totoo kasi nga I love flowers at basta ganun. At tapos talagang gusto ko ng mga bulaklak. Ganyan. Kasi at never kong na-experience na mabigyan ng bulaklak nung nasa Pinas ako. Nabigyan ba akong bulaklak? Nabigyan ako ng bulaklak ng bata nung sa school na natawag ito. Yung plastic na bulaklak na rose, ayun. Parang ko pa yata yun. So, yun. Kahit mga ganun lang, alam mo yun, nakakatuwa. And I'm so happy. And guys, happy Sabado. So, Sabado ngayon, anyway, yung aking Jusawa Bells is umalis na. Nasa trabaho na. Kanina pa yun. Nagising din ako kanina nung nagising siya. And then, natulog ulit ako kasi sobrang aga nung niya. Ng kanyang Paaga yung kanyang work. Sabi niya sa akin, matulog ka. Tapos, ganito yun pagka natulog ka ulit. Alam mo yun, parang ka pa rin, antok ka pa din. So, mag-alala ako guys ng kape. So, hello guys. Magkakape lang ako. Tapos, kasi anong oras na ba? 9 na. 9 na ng umaga. At maaraw ngayon, doon sa pinuntahan namin, anyway, doon sa pinuntahan pala namin kagabi guys, is, ayun nga, diba yung kumain kami ng asawa ko. Sa yun guys, sa ibang lugar. Tapos, yun siya, dun sa favorite namin na China restaurant, na Mongolhan. Ang ganda doon kasi, ang daming pagpipiliang pagkain. Alam mo yun? Buffet siya, ganyan. Tapos, ang dami talaga pagpipilian. Tapos, maano yung mga food nila. Ganun. Meron dito sa amin, malapit. Dito sa bayan sa amin, meron. Pero, hindi siya ganun kasi kalaki na So, pa rin, maano pa rin yung mga food. Ganyan. So, dito, hindi ganun ka mahal. Hindi ganun ka mahal. Hindi, ganun. Doon, medyo pricey. Dito, hindi sa amin, sa city. Ganyan. Kasi, mas yung pagkain nila doon. Madaming papipilian, tapos madami kang pwedeng ipaluto, ganyan. So, hindi ako masyadong nakapag-video din ng mga puro kain-kain lang. Ang daming people. So, ayun, lang ako magkakape, tapos magkutupi ako nitong mga sinampay ko. Ayan, kasi kagahapon, naglinis naman ako na kagahapon, dito ng bahay, nag-map na ako dito ng bahay, ganyan. So, lang ako, mag-vacuum lang ako ng a little bit. Charot. Vacuum kasi nga, lang naman doon. Kasi ginupitan ko ng kuko yung aking asawa kagabi. Ayan. Gupit, kasi nga ayan. Pag siya kasi yan nagagupit ng kuko niya, hindi talaga maganda. Pag makikita mo talaga yung yung kuko niya, sira-sira talaga. Ganyan. Yung parang, kasi hindi niya ginagamitan ng nail cutter, ginagamitan niya ng gunting. Ganon. Ay, naku, itong asawa ko talaga.
Kaya ako talaga nagugupit ng kuko niya sa paa sa kamay. Diba? So, yan. Almusal lang ako, guys. Kainin ko tong bigay ng aking sister-in-law na ano, oh. Binake niya yata to. Tapos nalagay niya dito. So, ano siya? Parang kalahati niya, ano, tsokolate. Kalahati, ano, ayan. Dala-dala niya to. Baby is here. Saan na lang siya ngayon? Nasumunta kami dito guys sa Lidl. Tapos na kami. Ayan na. Gusto niyo ba? Ayan. Ayan ang asawa kong nilagay. Ayan na siya. Ito pa rin yung damit. Di ko na. Papa. Bumili ako guys. Pak choy! I like this. I will buy noodles. Diba mga noodles na naman ako magkana. Auf. Ano to? Paprika? Nakita ako ito guys, oh. Jacobs. Na ano, na stick lang siya. Gusto ko to kasi ano siya. Milka. Next quick. Kakao. Tapos ito sa asawa ko. Ano to? Herbs and 9 top. Ice. One big. Mention. Send the vacuum. I'm a bit hungry. Send Send the vacuum. I will put this in the freezer, yeah? Ja, ja. vacuum. Undan. Pizza. Oh, ice. Ano to? Sea Adventure. Ay, dami naman ito mga mechanic. Stroke. Ano pala ito? Ano ko dyan? Pizza. Ano na salami. I hope this one is good. Later, Rafael, yan. Spray daw, yeah? Right? Oh. Oh, kasha. Kasha! Ow! Kasha. Ito aking paksoy. Gusto ko mong paksoy. Yan lang yan. That's all. And then, ito, oh. Gusto ko ito, oh. Jacobs. Meron kami dito, di ba? Yung tinitimpla-timpla ko. Ano ba itsura nito? Ay, po. Akala, isa na lang pala din to. Ito ay kape crema, di ba? Ito ay, ano, milka. Try ko to. Let's go. 10. Okay, 10 lang siya. Malaki. Ito maliit. Ito malaki. Ito dito. Ayan. Tapos ito guys. Kay baby Rafael boy. Coco. Yes. And that's all. Pala kaming dalawa ng aking baby boy. Pumunta kami dito ng Aldi. Dahil, ngayon lahat ng pauwi kayo, dito kami dumaan sa highway. Charot. Highway talaga. Ayan, tapos, tawag dito? Kasi naghanap ako nung, wine.
Sabi ng asawa ko, hanap pa doon sa Aldi. Aldi. Nicht Bock. Ja, genau. Es iklish, ja. Nicht schon. Wala pa din. Screenshot nga ako. Oh, ja. Warum nicht? Warum nicht? Warum nicht? Oma Brille stoppen. Das ist ekelhaft. Das ist Ja, genau. Das Das ist blöd. Diba ang aking kasama to? Pagtuwaan naman to. Nakala. Ayun. So, bumili lang ako. Tingin ako wala talaga. So, pakita ko sa inyo mamaya sa bahay ko ano yung nabili ko. Hi guys. We're home. Nalalaglag yung ano. Nalalaglag yung suot ko na. Hindi. Kaya ano kasi ito kay prank ko na. Ano eh. Suot ko na. Ang pangit ang outfit ko ngayon ah. Paglabas okay naman. Diyan ano. Lapit na naman ng ano. Aldi, yun na kailangan mag-outfit ng ano. Kasi ang suot ko ano. Tapos ito. Parang ano. Ayan. So yan. Punta kami ng Aldi guys. Kasi sabi ko wala kaming tinapay. Bilang akong tinapay. So para sa aming almusal. Ganyan. Tapos may nakita ako na ito. Happy New Year. So i-design ko dito guys. Kasi nandito ang aming baby. Sa amin ulit siya. Mag-New Year. Tapos bumili ako ng 2 yogurt. Tapos, this is from Rafael. Pudding. Okay, Rafael? Na? Yeah, bitin. Pudding. Ayan, pag bumili siya ng pudding. Tapos, bumili ako ng para bukas. Ay, may sausage pala ako. May wings pa ako. Tapos, meron pala akong isa pang chicken. So, yun. Para kasi bukas sarado. So, kasi may mga patatas kami dyan. May bigas kami dyan. So, ayun. Ang hinahanap ko talaga, guys, is Moscato. Moscato na wine. Walang Moscato. Gusto ko talaga yun. Maghanap ako sa ibang store. Ayan. So, ito yung nabili ko, guys. Ano siya? Basta alcohol-free siya, guys, para sa aming New Year. Ayan. Alcohol-free. Kasi yung aking Jusawa Bells is hindi rin siya mahilig sa mga ganito. Tsaka ayaw niya ng mga alcohol. Kasi lalo na alam mo yun, siya kasi niya, higpit niya sa sarili niya ng mga alcohol kasi nga nagdadrive siya, ganyan. So, yun. At saka hindi talaga siya pala inom. Hindi siya pala inom, hindi siya pala hubog. Ganon. Talagang, inaano niya yung sarili niya. Pagka, halimbawa, sa bakasyon, ganon. Pero pag halimbawa dito na, hindi siya ganon. Minsanan lang, as in, siguro sa isang taon or something like that is 2 beses o 3 beses, hindi mo maano kasi nga, minsan lang talaga, sobrang higpit siya sa sarili niya about drinking of alcohol. At kinuha ko ito guys, yung 0% kasi nga, para sa New Year namin. Ganyan. Dito kami sa house. Ayun lang. Ito lang nabili ko. Kasi gusto ko talaga yung Moscato eh. Yung kaso, nag-search ako, meron sa Aldi, pero wala nga lang ngayon. Ayun, so maghanap ako sa susunod. Ito na lang binili ko para sa Pasko. Sa New Year, tapos ng Pasko guys. So yes, yogurt. Kumakain din ito si Rafael kaya, ayan. Ayun, tsaka yung asawa ko is, wala siyang pasok bukas. So, yeah. Dito sa ref. So, may putas pa kami dito. Dito lang yan. Ito ilagay ko to sa ref. Hindi pala ako kumuha ng isang kasi nga. Ito, gagawin ko tong sweet and spicy. Hindi, tawag ito. Basta yung ipiprito lang din, ganyan. Pero, hindi ngayon sa susunod na So, yun lang. Wait. Guys, update! Pag pala kami guys, mag-dinner na kami. Pizza. Ayan. Salami. Ito rin sa kanya. Salami. So, ayun lang. Kakain lang kami. Tapos wala naman kami ibang gagawin na habang manonood lang dito. Tapos banting-banting lang. Ganun. So, yes. Thank you so much guys for watching. Ayan, kain tayo. Anyway, ito yung aming dinner. Ayan. So, thank you so much for watching. I hope you like this video. Please like if you enjoyed and please subscribe if you haven't yet. And I will see you in our next one. Thank you so much for watching. Always smile. God bless us all.